DBN Lalab, Migalab, shout out, DBN. Ayan. Kapit ko lang lalabs, late. Maga ako ngayon, most punctual. Ay Lalab, Migalab, shout out. Late na nga ako, dapat 7:30. Most punctual. Yung araw, suhada. Tingnan natin yung bintana, sobrang maliwanag. Sobrang maliwanag. Sobrang maliwanag yung araw. Magaw si DBN. Ayan, thank you so much, Lalabs, DBN. Nagkape ka na, Lalabs, oy. Kailan yung premiere mo ngayon ba yun o bukas pa? Kain ho. Sige lang, anong pagkain mo, Lalabs? Tuyo. Ngayon ate yung mamayang 9 a.m. 9 ng gabi? Ngayong 9 ba? Bakit wala akong ads? Nine a.m. Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out, 4 million. Bakit wala akong harang? Anong meron? Ayan, walang harang. Oh. Na-open ko naman yun. Sir James, Miguel Love, shout out. Ayan, James, GP, Miguel Love, shout out. Ba mo yung ano mo, primer mo, DBN Lalabs. Patamsakan natin. Ayan, Sir James, Miguel Love, shout out po, Sir James, GP. Ayan, thank you so much. Ayan, may harang na. Kanina wala. Ayan, 3 million mega live shout out. 3 million in the house. Nakagraduate ako kagabi pero kinain ni Lolo. Okay lang yan, Lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? Tingnan natin. Okay lang yan, Lalabs. Trials lang yan. Try and try until succeed. Ganyan talaga yan. Ayan, Sian Vlog TV. Mega live shout out, Sian. Bigyan kita ng jacket. Yan talaga yan, DBN. Mga ilang araw pa yan. Mga 2 beses ka pa yan babagsak. Ganyan yan. Basta magbartir ka lang. Ayan, CN Vlog, may jacket ka na, Lalabs. Tingnan natin yung bahay mo nga. Tingnan natin.
CN Vlog, ayan, nagbaba ng buy. CN Vlog. 987. Okay lang yan, lalabs. Ganyan talaga yan. Kasi kakainin niya ni Lolo, minomonitor kasi road to 1K. Ayan, CN Vlog, Miguel Love shoutout, nagbaba ng buy. CN Vlog. Tingnan rin kung nakaldikit ako kay CN Vlog. Ano to, main channel mo to? Dati pala tayong dikit siyan. Road to 1K din si siyan. 918. Michael Joseph aka Mike, Miguel Love shout out. Ayan. Shalom, beautiful sis. Ayan. Michaelson, Miguel Love shout out, lalabs. Tamsakan natin yung premiere ni mga lalabs, DBN. Bako yung bahay mo, lalabs. Tablabin natin nakapin mga lalabs. Ayun, may premiere si DBN mga lalabs. DBN. May premiere po yung nakapin, may premiere. Ayan, Michaelson, nagbaba ng buy. Michaelson. Michaelson, thank you so much, lalabs. Premiere starting soon. Okay, I will check your premiere. You have premiere also? Mga napalablab naman pa ako sa nakapin. Ayan. Yan, Michaelson po lablabin natin. You have premiere? No, you don't have premiere. Leticia Lala, Miguel Love, shout out. 1,120. 1,020. Ano yung lalabs? Leticia, Miguel Love, shout out. Leticia. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. 2 million. J-Dog, Miguel Love, shout out. Hi everyone. Ayan. DBN Dan from CN Vlog. DBN Lalab Dan sa'yo si CN Lalab. Pabalikan na lang. Salamat. Michaelson Joseph Dan to you from DBN Vlogs. Ayan, Michaelson, kindly return to DBN Vlogs on the pin. Thank you. Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba ng bahay mga lalabs. Palablab din po ako, patamsak na rin. Ayan. Bicolan ng Uragon, ako yan mga lalas. 4 million, Miguel Love, shout out. 4 million in the house. Sunod si Sian. Sian Vlog. Yan, palablab pa ako nakapin mga lalabs. Nathaniel Townsell. Hi, Islandski. Nathaniel, Miguel Love, shout out. Nathaniel, thank you so much. Ayan, kaya palablab naman ako nakapin mga lalas. Patamsak naman sa premiere. Sa premiere po ni
DBN. Hi, DBN from Nathaniel Townsell. Ayan. Malapit din si Sian makagraduate. O, lalabs, isunod natin si Sian. Road to 1K. DBN, lapit na from Sian. Ayan. Kunting kimbot na lang mga lalab. Dalawang baka ano ka pa niyan. Dalawang beses. Hindi ka pa agad-agad makakagraduate. Ano? Sian kasi pag naka 1K ka, kakainin pa yan ni Lolo. Mamita Tamsak Danos, big love shout out Mamita. Ayan. It's nice to meet you, Yen, from Nathaniel Townsell. I'm fine, Nathaniel. How about you? Ayan. Nathaniel, nagbaba ng kanyang bahay. Patamsak dikit sa premiere po, please, from Mamita. Ayan. I sent you link video now, Island Ski. Ayan. Okay, thank you. Mamita, may premiere si Mamita. Ang tamsakan natin. Tamsakan kita, Mamita. Ayan. Si Mamita. Mamita Rosalie. Ayan. Lunch with my friend at Golden Kebab. Yan, nasa Middle East to. Thanks for asking yan from Nathaniel Townsell. Ayan. OTW Mamita, I hit the submit for you yan. From Nathaniel Townsell. Ayan, lalab. Dan daw sa'yo si Nathaniel. Pabalikan na lang, lalab. Maraming salamat. Ayan, 4 million. Mega love shout out 4 million. Ayan, Mamita, tamsakan kita. Ayan. Chelsea story, lalab. Mega love shout out. Tamsak CC host. Ayan. Lalab Chelsea, mega love shout out. Good morning, everyone. Hi, Chels. Ayan, Mamita, natamsakan na kita po, Mamita Rosalie. It's good to see you, Chels. From Nathaniel. Ayan, Bicolanang Oragon po. Ba ng bahay mga lalas? Bicolanang Oragon. Nathaniel Townsend, little bro, I'm doing good. Thanks for asking. How about you? How are you doing? Ayan. From Chels Story. Ayan, is English speaking dollar tayo, ha? The King, mega love shout out The King. Ayan. Palambing naman po, bakas at kalimbang, salamat po. Ayan. I'm always going good, Chels. Mga nalabdan na po ba kayo sa nakapin? Sian, nandito ka pa ba, Sian? Dan na po ba kayo magtamsak sa nakapin, mga lalabs? Kay po? DBN. Ayan. The Great Dave Channel, mega love shout out. Hello po. Ayan, The Great Dave, mega love shout out. Nathaniel, likewise. Happy to see you and meet you again here. Ayan. Also po, ayan, mega love shout out host at sa lahat. From The Great Dave and DBN. I'm getting 200 now, Island Ski. From Nathaniel Townsell. $199. Baby pa yung bahay niya. Okay, Nathaniel, drop your link. Nathaniel, drop your link. Nathaniel, drop your link. I will pin your link. Baby pa, baby.
Hindi siya naglalapag, Sisi. Ayan, naglapag na siya. Baby pa yung bahay. Baba ko na lang yung bahay mo, ano ha. Baby yan. Mga lalab palablab po yung nakapin, baby pa po yung bahay, and road to 200. Road to grade 2. I sent you link now. I'm about cry. Don't cry, Nathaniel. Don't cry. I will check your house, Nathaniel Townsend Lalabs. Chell Story TV Yahoo from the Great Dave Channel. Ayan. Nathaniel Townsend, who makes you cry? You. Pinapayak mo ata sa Chelsea. Mr. Mayong, Miguelab, shout out. Mr. Mayong. Chelsea Story TV Yahoo. Pinapayak mo siya, madam. Sobra siyang na-overwhelm. I'm so proud of you guys. Ayan. From Nathaniel Townsend, so much from Nathaniel. I love you guys so much. Ikaw pala nagpapaiyak yan, Chelsea, dahil sa'yo, umiyak si si Nathaniel. Patamsak naman si Mamita mga lalas, may premiere. I will check your house, Nathaniel, don't cry. Ayan, si Mamita po may premiere. Patamsak pa kay Mamita. Ayan, sabi niya. Don't cry, little bro, Nathaniel Townsend, we got your back. Hi, Mamita from Nathaniel. What happened your content? Nathaniel, why have like this? This content may be inappropriate some users. You wish to continue, yes. Now I am watching your video, Nathaniel. I love you guys. Ayan. Nathaniel, OMG. I am watching your video, Nathaniel. Finish. Your video is too short. I'll give you 5 banana, Nathaniel. Ano ba to? I'll give you 5 banana, Nathaniel. I'm crying, guys. Don't cry. Finish, your video is too short. 201, Nathaniel from the Great Dave. Another banana to you. Ayan, Lakwat Serong Batugan. Miguel Love, shout out. Mamita Dan po from Chelsea Story, the Great Dave, nagbaba ng bahay. Another banana for you, Nathaniel Lalags. Lakwat Sera, Miguel Love, shout out. Tamsak ko sa tamsak din sa premiere. Ayan. Lalab, mga 9 pa naman yung premiere mo sa. Meron ka pang 1 oras. Ayan. Debian Vlogs. Ayan, lablabin natin mga lalabs.
Daming harang. Ayan, patamsak dikit please sa premiere ni Mamita mga lalabs. Ayan, si Mamita mga lalab, tamsakan po natin si Mamita. Tapusin lang natin si Nathaniel. Bigyan ko lang to ng 5 lalat. Pin kita Mamita ha, wait lang. The King, ayan, palambing naman po, bakas kalimbang salamat, Mamita DBN Vlogs. Ayan. May harang. Ayan, tamsakan kita Mamita. Ay, may tamsak na pala ako dito. Ano ito nalaglag? Ayan, 1,015,000 tamsak. Miguel Love, shout out. Ayan, 2 million. Miguel Love, shout out. Nathaniel, you still here? Wala nata si Nathaniel, umalis na. Nathaniel, you still here? Another banana for you, Nathaniel. Umalis na ata. Mamita, nandito ka pa ba, Mamita? Ayan, ang ikli naman ang video niya. Nangiiwan. Umalis na ata. Payak-iyak pa siya kanina. Palambing naman po, bakas at kalimbang. Ayan ha. Best actor. Di ba, nag-aaral ka pa? Malapit na yung pasukan, di ba? Ngayong August, tama ba? Magpi-face to face na yung mga estudyante. Ano ka ba, college? DBN? Ayan po tayo kay Mamita. Wala na si Nathaniel. Teresa, Madam, Miguel Love, shout out, good morning. Ayan. May premiere si Madam.
Bigyan ko sana siya ng 5, umalis man siya. Ayan. OMG, it's raining! Oh my God! Alam na this. Anong mangyayari? Umuulan mga lalads, oy! OMG, umuulan! Diyos ko! Mga lalads, umuulan! Katakot-takot na naman nito. Alam niyo ba pag umuulan, nawawala ng connection, Diyos ko. Katakot-takot na ulan. Ayan, Mamita, lalabs, nasa bahay mo ako, Mamita, ayan. Miguel Lab, shout out po. DBN Vlog. Diyos ko, huwag sanang tumuloy yung ulan. Makisama ka. Bakit umuulan kaaga-aga? Madam Love Channel, Miguel Lab, shout out, tamsak host. Ayan. Good morning po, Madam Love Channel. Ayan. Miguel Lab, shout out po, Love Channel from Teresa Francisco. Ayan. Teresa, dan to you. Diyos ko, umuulan, Panginoon ko. Ba't umuulan? Dan tamsak na kapin. Diyos ko, huwag sanang mawala ng koneksyon. My God, umuulan talaga. Shout out, Teresa, musta? Ayan, so we loves, vlogs, Miguel Lab, shout out. Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, si Madam One Day, the loud vlogger meets up. Ayan, Madam Love Channel, may harang. Mayroon ka, Madam Max Saber, Mick and Match. Salamat po, DBN from Teresa Francisco. Ayan na, naglo-loading na. Ayan, Mamita, nasa bahay makulay, Mamita. Madam Love Channel, ayan, may meet up. Sino tong ka-meet up mo? Si ano ata to, parang sino ba to yung parang bading? Parang bading. Ah, yung mga Love Channel. Love Channel, dating dikit po si Tamsak da. Oh, wow, wow, oh, wow, wow. Huwag silang mawala ng connection. Love Channel, dating dikit po from Madam Teresa Francisco Vlog. Patay na. Si ano to, yung lalaki. Ano lang to, live streamer din to, Madam Love Channel. Di ba si ano, nakalimutan ko. Si, ano ba yan? Alam ko, nagla-live stream din yan yung lalaki. Wow, sana all. Ayan, DBN, nagbaba ng bahay, DBN.
Wow, wow. Diyos ko, mahangin-hangin na. Ayan, 18 thumbs up. Shout out. Thank you so much. 1 million. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan. Oh, wow, wow. Oh, wow, wow. Ano ba ito? Lagi nilang copyright yung aking ano. Wala kayo dyan. Million Mega Love shout out. Primary payment method change on July 11. You can change the primary payment method to your absence from. For security review, your primary payment method. Bakit namatay? Upcoming premiere guys sa DBN. Lakas na ng ulan, lalab DBN. Muulan sa Bicol. Ayan. Lagi na lang umuulan. Upcoming premiere from DBN 3 million Mega Love shout out. Kahapon dito sa amin, lakas ng ulan. Ayan, lakas ng ulan, lala, mga lalab.
It's raining, raining in the sunshine. Raining outside, oh my God. Huwag sana mawala ng connection. Ibig sabihin, blessed daw yan. Blessed morning, Evan. Outside is raining. So, Million Mega Live shout out. Rainy, rain, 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 go away. Awit kaos para mawala. Kumanta nga tayo kahit kunting kanta lang. Ayan. Baka mawala, mabad trip sa boses ko. Baka mawala. Ayan. Baka mawala ang ano. Kantayo ng isa kahit pangit yung boses ko. Ayan. Baka maasar yung ulan, biglang tumigil. Hindi kasi malakas yung ano ko, yung ano ng kanta. Yung baliw na puso. Bahala dyan, ayan. Kantahan natin kahit pangit ang boses nang mawala ang ano, ulan. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Aanin ang pag-ibig, yung puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo. Si Rino, sayang wala si Rino. Naron man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Parang di ko yata kaya. Ayan, tumitigil na yung ulan. Ay, salamat naman. Ibig kong puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Bakit ka pa nakita? Ayan, tumitigil na yung ulan mga lalabs, oy! Dapat pala kinakantaan para mawala yung ulan. Kung siya'y higit sa akin, naron man ang pagdaramdam nito, ay aking kakayanin. Ayan, tumitigil na yung ulan. Maganda pala talaga pag kumakanta. Ayan. Harang and Madam Alma, Mingilab shout out. Ayan, pag kumakanta pala, nababatrip sa busis ko. Kung siya'y higit sa akin, naron man ang pagdaramdam nito, ay aking kakayanin. Ayan, pag ayan, nawala na. Ayan, salamat naman. At pala kantahan pag umuulan. Ay iiwan mo lang sasaktan. Ayan, ayan, DB yan, nawala na. Mada Alma, Miguel Love, shout out. Ayan. Ayan, nawala yung ulan, na bad trip. Tamsak dan host from Madam Alma. Kapanakita. Ayan, nawala na. Salamat naman sa Diyos, nawala ng ulan. Kasi pag umulan talaga ng malaki, patay na, mawawalan talaga ng koneksyon. Iwan ko ba sa internet na to pag sobrang lakas ng ulan?
Pati yung connection nayuyugyug. Musta na si Maui mo, host? Naka-adjust na ba? Oo, madam, naka-adjust na si Maui Boy. Dati gusto niya lagi sa loob, ngayon gusto lagi sa labas. Nung isang araw, Madam Alma, grabe yung iyak ko at nawala si Maui Boy. Nakalabas ng bahay. Nung nakita siya, pagbalik niya, mukha na siyang basura. Sobrang putik-putikan. Nagpunta doon sa kamamaisan, doon sa dulo. Wala nang tago-tago, wala na. Alam niya na dito. Alam niya na. Pinaliguan ko yon, sinampuan ko, pasaway na pusa. Nagpunta sa kamamaisan. Ayan, kantaan pa natin para tumigil na yung ulan. Kaliwalay kung pangit yung boses ko. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimutang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Blagwaray! Hoy! Lasing na naman to! Iglab shout out! Hoy! Blagwaray! Nakainom ng ano? Bakit nga ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Kasi nga umuulan. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimutang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang saan naabot ang damdamin ko? Why? Ba't ka umiiyak? Oh, Blagwaray! Batid naman ang puso kong meron ka ng iba. Heto ako, iniwan mo, naghihintay pa rin, Blagwaray, ay! Kaumiyak, ambot man dudong, ay! Hanggang ngayon, hinahanap pa rin kita. Sadya ka naman na, talaga siya. Naiyak siya sa boses mo. Ayan, oy. Oh my gosh. Nawawa. Makisa. My goodness. Ayan, Cisco. Muna ang lahat sa akin.
Ayan, Mega Love, shout out 2 million, nawala na. Tumibig yo. Love, shout out, nagbaba ng bahay. Hindi, nawala na ang ating connection, Diyos ko. Sana nandyan pa kayo?